Hello mga kamiti! It's me, Janetha Vlogs. Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano magparami ng subscribers at views gamit ang TUBEBUDDY. And if you're not yet subscribed to my channel, please subscribe to my channel and hit the notification for more update videos that I upload. And without further ado guys, let's do this! And yes guys, si TUBEBUDDY po. Si TUBEBUDDY po ay makakatulong sa pag-grow at parami ng mga subscriber at views natin sa ating YouTube channel. Ito na nga guys, umpisa na natin. Guys, nandito na tayo sa aking wall. Punta na tayo ngayon kay TUBEBUDDY. Ayun guys, si TUBEBUDDY katabi ng YT Studio. Kung wala pa kayo nito guys, download lang po kayo. Free naman po to. And then open natin siya. And then, after nyo siya guys, ma-open yan pong lalabas. TUBEBUDDY Mobile, Work Less, Create More. Ayan. Login lang po tayo. Ayan. Ilalogin ko guys yung aking main channel. Ayan. Ayan guys na nakasulat dyan. TUBEBUDDY wants to access your Google account. And this will allow Buddy to, ayan, allow lang natin siya guys. Ayan, medyo loading guys. Maghintay lang po tayo. Ayan na guys. Yung aking wall. Ayan. And, pindutin lang natin to guys. Yung, eto po, yung may arrow. Ayan. Pindot lang natin yan guys ha. Then, after yan guys, magpindot kayo nyan. Yung arrow. Yan na pong lalabas sa ating wall. Hintay lang po guys at medyo loading tayo. Ayan guys. Punta tayo sa isa nating vlog. Kasi mga LS to guys. Punta tayo sa isa nating vlog. At pag maglalagay pala kayo guys ng ng title, maiksi lang po. Para madali siyang ma-search. Ayun po ang maganda. Saan ba yung vlog ko dito? Lang guys, hanapin ko lang isang vlog ko. Ito po. Yung how to edit badge and emoji for YouTube join button. Ayan. Click lang po natin yan guys. Ayan na po ang lalabas. Ayan guys. Yan po ang mga lalabas sa ating Dapat po guys, yung percentage po natin po dyan, dapat po makuha nyo yung 10 by 10. Sa 10 po na yan, 6 lang po yung nakuha ko. Yung sa upload high risk thumbnail, okay po siya. Kailangan ko pa po sa tags to add title, add tags to description. Sa length ko, okay na. Tags length, add caption, add cards, okay na din. Add end screen, wala pa ako. And add to playlist. Ayan. Pwede nyo yun siya guys, i-share sa inyong Facebook after nyo siya ma-download. Napakahalaga po guys na i-share po natin yung ating videos sa ating mga social media account para mas marami tayong views at makita nila at yung iba hindi pa nakakaalam sa channel mo, lalo na sa Facebook, malalaman nila na may Facebook ka at isusubscribe ka nila. Ayun guys, napakadali lang po guys. And then guys, pupunta na tayo ngayon sa tags. Ayan. And then, punta muna tayo sa explore. Explore. And then, ilalagay mo na dito guys yung tags. Yung nauukol sa iyong vlog na ginawa. Halimbawa, YouTube, join, button. Ayan, search mo siya guys. Ayan ang mga ni YouTube. Join button on YouTube. Pwede mo siya guys i-click kung alin yung gusto mo. Ito, and then ito. And then, copy tags lang guys. And then, video. Click the video. Ito guys. Click this video. Ayan. After mo siya guys maklik. Okay.
And then, nandun na siya guys sa tag mo. Nakikita niyo po ba? Na-add na siya doon. Pwede rin po sa suggest. Ayan. Suggest. Ayan po yung mga lumabas na ano sa akin. Sa suggest. Paano gumawa ng thumbnail sa YouTube. Ganyan. And pwede mo rin siyang, kasi yung next na yung next na vlog ko, yan na po kasi. Pwede ka rin, guys, yung sinasuggest kasi yan na YouTube. Ayan, ganyan. Ayan na guys. Pwede ka dyan, guys, mag-add ng maraming tags. Sobrang dami. Okay lang po yan. And then, guys, next nyo is yung yung copy to clipboard. Ayan. Yung mag-share na kayo ng iyong mga video. And then, yung sa analytics nitong video na to. Nandyan po siya makikita. And after nyo siya, guys, sa tags, punta kayo sa, pwede nyo rin makita dito yung comments. Kasi, guys, sa tag, guys, dyan dadami yung views mo at saka yung subscriber mo. Kasi dyan makikilala yung iyong channel. Ayan, guys. Dito rin nakikita natin yung ating mga comments. Mga new comments, nandyan lahat siya, guys. And then, guys, sa comments, hindi ka pwede dito mag-heart. Hindi pwede dito, guys, mag-heart, ha. And then, pwede mo rin dito makita yung iyong milestone. Halimbawa, naka 4,000 subscriber ka na. And then, click mo yan. After mo, guys, maklik, pwede mo siyang i-save to photos. And pwede rin share. Ayan, save natin. Nandun na yan, guys, sa iyong, pagka-save mo, guys, automatic na, nandun na siya sa iyong wall, sa gallery. Ayan. And makikita mo din yan yung views mo, kung ilan na yung views mo, and kung ilan na lang, and uploads mo, guys. Makikita mo din dyan. And then, guys, pwede ka rin dito ng mga news. Halimbawa, mahilig ka magbasa ng mga news. Pwede dito, guys. May mga news siya dito. Ayan. Ayan, yung mga news natin. Ayan. Kaso, guys, hindi ako mahilig sa news. Ayan. And then, guys, dito mo makikita yung wall mo sa iyong, yung wall mo sa YouTube mo. Kasi si YouTube, guys, at saka si TUBEBUDDY ay connecta po sila. Ayan, guys. And sana, guys, nakatulong sa inyo itong video na to, na magparami din kayo ng subscriber by using tags. By using tags, makakarami kayo ng views at ng subscriber. At sana po, guys, makatulong sa inyo at umpisahan nyo na rin po kung paano mag-grow ang iyong channel. And thank you for watching, guys, for my videos. And I hope to subscribe to my channel and like, share, and comment to my this video. And kung gusto nyo pang gusto nyo i-vlog ko at i-share ko sa inyo, guys, just leave a comment down and I will do for you, guys. Thank you for watching.